go. Yan. Time check. 8:36. So, diretso na tayo sa Davao. So, ang weather natin ngayon ay very not sunny. Di naman makulimlim, pero di rin mainit. So, in between. Di pa ako nagbe-breakfast. Ewan ko kung saan ako kakain. Siguro fasting na lang, tapos diretso na sa lunch kakain. So this car vlog is parang random lang. So right now we are still in Digos. So habang papunta tayo doon, napag-isipan ko kung anong i-topic natin ngayon, anong pag-uusapan natin. Kasi naghahanap ako ng bike upgrade, might as well pag-usapan natin tong newly launched na maxi scoots ng Kimco. By the way, insert ko lang yung rides namin sa Lake Cebu. Napakalayo nun, 440 plus kilometers yung biyahe namin, if I'm not mistaken, back and forth. Dala ko yung XR ko kasama ang aking OBR. So grabe yung rides na yon. Tapos kasama ko noon is yung tropa ko at last. May 3 sniper, tapos isang Aerox. So sa 440 plus kilometers na yon, nakakangalay. So kaya napag-isipan ko na ito ang i-topic natin, yung dalawang maxi scoots na nilaunch ng Kimco. Yung Kimco X-Town City 300i, tapos yung Downtown 350i ba yun? Yun. Bali na topic na natin yan nung papunta tayo ng mountain top. Yung Kimco X-Town 300, tapos exciting 300 din, and X-Max 300. So simulan natin sa presyo. X-Town City 300i and Downtown 350i, yung price nila is 229,000 and 249,000 respectively. So yan yung mga prices nila. Gusto ko talagang mag-upgrade ng maxi scooter kasi gusto ko komportable yung long rides, tapos relax ang biyahe. Tapos si XR ko is may mga nararamdaman na sakit. So ilalagay ko sa screen guys yung itsura ng X-Town City 300i. Tsaka ilalagay ko na din yung yung specs niya. Wow, BMW nasa likod natin guys. Sana GS R1250 GS. Damn. Dream bike, ultimate dream bike. Habulin natin kung kaya. Nasa 100 na tayo. Ang bilis tumakbo. Paano kita hahabulin? Soon makakabili din tayo niyan.
For now, slowly upgrading tayo. Kailangan pa natin ng riding experience. Na-distract ako. What do you think, guys? Maganda bang upgrade yung ano, yung newly launched na Kimco? So, comment nyo na lang sa baba, guys, kung alin sa apat yung mga natitipuhan nyo. Gusto ko marinig yung mga opinion ninyo. Baka pagdating natin sa Davao, tapos pagkatapos natin bumili ng ano, sako, baka dadaan tayo sa ano, mga showroom na mga big bikes. Di ko alam kung saan. Check ko na lang sa Google Maps, and we'll see kung makakabisita tayo. May oras pa naman tayo. Sana hindi traffic. Bale, magka-canvas tayo na mga bike upgrades. We'll see. So, Santa Cruz na tayo. Medyo malapit na. A few moments later. So, malapit na tayo, guys, sa task force checkpoint. Babalikan ko na lang kayo pag nandun na tayo. Sa Davao City. Alam sa mga local workers, ianda ang inyong certificate of employment. Alam sa mga mupalit o pagkaon o medisina, andama ang inyong Thank you. food and medicine pass o SF pass. Alam sa mga Di naman pala traffic, guys. Shout out sa mga motovloggers diri sa Davao. Nakadakit. LTO Region 11. Oh. Dakop lang sa. Buti na lang di pa traffic dito. Siguro sa Matina area, dun na-traffic na. Natahimik ko na, guys. Wala na akong maisip na topic o pag-uusapan natin. One eternity later. So I am back, guys. At last. Time check ngayon is 10:22. So natapos ko na bilhin yung ano, sack. Ito siya sa likod. So ngayon ay pupunta tayo ng SM Lanang para mag brunch, breakfast tsaka lunch. Ay, kas aberkas. So malapit lang yung SM Lanang dito. Gutom na ako, guys. Tapos gusto ko na umihi. Right. Nga pala, i-share ko lang ito, guys. I-share ko itong experience ko pagdating ko doon sa binilhan ko ng sako. May isang nag-deliver ng item doon. Tapos nagtanong siya kung saan ko daw to nabili yung Motodeck riding jersey. Nagagandahan siya sa forma. And shout out sa iyo, kuya. Trupa natin yan. Sabi kasi niya fan niya rin si Motodeck. Maganda naman talaga yung riding jersey ni Trupa Motodeck. Worth it yung pera mo. So tapos na akong mag brunch. Gusto ko pumunta ng NORMINRING Motorbikes kasi meron doon silang mga big bikes tsaka maxi scoot. Gusto ko lang tumingin sa mga motor. Di tayo magtatagal doon kasi masama na yung pakiramdam ng tiyan ko. Naparami yata ng kain. So, tingin lang tayo sa mga bikes doon.
pupunta tayo sa isa pang showroom para tingnan naman mga Yamaha bikes, at gusto ko rin tingnan yung Benelli. We'll see. Di ako masyadong familiar sa daan guys, kaya nag-Google Maps ako. Oh, naka-read for speed. Shout out. Ayos. Soon sana mag-collab sila Trupa Motodeck at saka si Boss Reed. Yan talaga ang inaabangan ko. Two of the most famous motovloggers in the Philippines. Yun, 800 meters na lang. First time ko dito sa first time kong pumunta dito sa NORMINRING. Oh, dito pala malapit sa People's Park ba to? Oo nga, People's Park. Wow, dito na tayo sa Kimco. We have arrived. Royal Enfield, Kimco, Aprilia. Wow. Particularly ang X-Town 300. Ang ganda, napakalaki pala sa personal. Sadly walang KTM, close yung KTM nila dun kasi ni-renovate daw. So babalik tayo soon doon pag dumating na yung X-Town City 300i at Downtown 300. So yan yung aabangan natin pag dumating na dun sa NORMINRING yung Kimco na new models. Pupunta tayo doon at i-check natin pati yung mga bikes ng KTM kasi yan yung gusto kong puntahan talaga, KTM tsaka Kimco doon sa NORMINRING. Meron doon silang Ducati, tapos Aprilia at Royal Enfield. So ngayon ay pupunta tayo ng Motor Hub, Rev Zone, and also sa Benelli. I hope malocate natin doon kasi malapit lang sila, isang compound. So ang titingnan natin doon sa Motor Hub, syempre Yamaha. Tingnan din natin yung Benelli kasi yan yung gusto nating bike upgrade also. At tingnan natin yung X-Max. Ngayon is December 2. Birth month ko, December. Beke naman. Basta next year guys, target ko maka-upgrade ng motorcycle. May naipon naman ako pero di pa masyadong malaki o di pa kasya. So pagsisikapan pa natin na maka-earn ng kahit konti pang dagdag.
ma-afford ko na siya, pero may iba akong priorities, may investments ako, so di ko siya pwedeng galawin kasi investments are investments. Di mo siya pwedeng galawin para ipambili lang ng kahit ano. So better na mag-earn ka ng ibang sources, or kuha ka ng earnings doon, tapos i-save mo para sa dream mong bike o dream mong mga gamit na gusto mong bilhin. Kasi sayang naman kung gagalawin mo yun, tapos pag binili mo ng motor tapos di pa nag-generate ng income, so sayang yung pera mo, di ba? Kaya mag-ipon muna, mag-invest yung mga wants mo, saka na yan, unahin mo muna yung needs. So guys, as you can see, pauwi na tayo. Galing na tayo doon sa motor hub. Nakita nyo yung mga bikes, and sadly na-disappoint ako sa Benelli kasi ang nakita ko lang ay tatlong variant or tatlong Benelli na big bikes. Hindi ko nakita yung bike na gusto ko, yung Benelli TRK 502X, pero okay lang kasi nakita ko naman yung Benelli TRK 502. Nandun din yung Leoncino at yung TNT. So sa susunod nating pagpunta sa Davao guys, doon tayo sa Honda big bikes tsaka sa KTM. Yun ang next target natin. Gusto ko kasi matingnan in person ang Honda CB 650R. Sa KTM naman, gusto ko makita yung Duke 390 and RC 390. So I guess guys, dito ko natatapusin yung vlog ko, and hopefully samahan ninyo ako sa susunod na lakbay. If you like this video guys, please give this a thumbs up and don't forget to subscribe. Let's continue to explore, embrace and enjoy. This is LA of King LA TV signing off. Bye bye.